ka sa bahay, kung ayaw mong humimlay, pagod na ang barangay, sa'yo'y laging sumasaway. Pagod na ang mga pulis, sundalo ay nagtitiis, sa tulad mong mareklamo, laging kontra sa gobyerno. Sulit ika'y iwasan, kahit sa 90 days lang. Yan ang sabi ni Yorming, Senador, wag nang magbangayan, wala namang napapala. Dumarami lang ang salita, wala namang nagagawa, sakit lalong lumalala. Mabuti pa'y magpa-tiktok-tiktok, o di kaya'y magpasayaw-sayaw. Mayroong pa-Facebook at pa-YouTube. Kung wala kang internet, sarili mo'y aliwin. Sa kwarto mo subukan mong ika'y magtanim, ang jowa mong hindi magawang dalawin. Kung may asawa kay iyon ang birahin, sa dami ng nauuta sa COVID-19, populasyon ay muli ng padamihin. Tayong lahat lagi ng manalangin, sana'y makaraos din. Bukas ay Las Vegas, ang araw ay lumipas, wala nang maisaing. Tiis ka sa sabang saging, kaya naman mayroong naghamon. Kumayaman ka, ika'y tumugong, marami nang nagugutom. Tara, tayo ay umaksyon. Kawawang nasa frontline, tinataya ang buhay, kahit kulang sa gamit at PPE ay incomplete. Patataga na lang ng dibdib upang buhay ng iba'y masagip. Bayani, makikilala mo sa sitwasyong gaya nito. May mayor na patulog-tulog, kapitan na pakalog-kalog, mga tao'y nabubugnot. Bakit wala pang relief goods? Gayahin nyo si kapitan at ibang alkalde, umiikot sa bayan at lahat ng kalye. Kailangan nyo ay kanyang iniintindi, kahit budget pa'y galing sa kanya't bulsa't sarili. Dahil yan ang utos ng presidente, mamigay kayo ng itlog at wag magpalaki, upang tao'y may ulam sa pagsapit ng gabi, kung walang karne norte. Manatili na sa bahay, huwag ka nang magpasaway. Kung ayaw mong humimlay, St. Peter Plan naghihintay. Wala sa'yong makikiramay, dahil takot lahat madamay. Sunog ang sexy body mo at gagawing aboy. Sa dami ng problema, huwag ka nang dumagdag pa. Kung wala ka nang makain, sa Diyos ika'y dumalangin. At bukas sa iyong paggising, biyaya ay biglang darating. Sa iyo'y kakatok at pupukaw, siksik liglig umaapaw. Mabuti pa'y magpa-tiktok-tiktok, o di kaya'y magpasayaw-sayaw. Mayroong pa Facebook at pa YouTube. Kung wala kang internet, sarili mo'y aliwin. Sa kwarto mo subukan mong ika'y magtanim, ang jowa mong hindi magawang dalawin. Kung
mag-asawa kay iyo ng lambingin. Sa dami ng nauutan sa COVID-19, populasyon ay muli na nating padamingin. Tayong lahat ay lagi ng manalangin, vaksin sana ay mailabas na rin. Kung wala kang internet, sarili mo'y aliwin. Sa kwarto mo ay magtanim ka ng magtanim. Ang jowa mo naman ay jowa pa rin. Asawa mo ngayon'y birahin ng birahin. Sa dami ng nauta sa COVID-19, populasyon ay muli ng padamihin. Hanggang sa magsawa na ang COVID-19, lumaya sa atin, lumaya sa atin. Itong COVID-19